Sis Grandeline, keep faith. Thanks so much. Hello Mama Norm, sabi ni Sis Grandeline, keep the faith. Ayan, thanks so much. Thanks so much, Madam, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po sa inyong pagdalaw. Enting Kabisote Channel TV, thumbs up, sabi ni Enting Kabisote TV. Ayan, Madam Grandeline, keep the faith. May jacket ka na, pwede kang magbaba ng iyong bahay kung gusto mong mangisda. Joanne Mercedes, good evening po Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much Sis Joanne. Salamat sa patamsak mo. At mag-attendance lang tayo kay Lolo ulit ng 1 hour para madagdagan naman tayo ng kahit na konting WH lang. Thanks so much guys sa inyong pagdalaw. Maingay. Sir Boy, tamsak, nakarating ka na sir? Nakarating ka na sa bahay mo? Magluto ka muna ng kakainin mo dyan. Para malakas maghilik. Mamaya, pagtulog. Thanks so much po. Kararating lang po, sabi ni Sir Boy TV. Ayan, thanks so much sir. Salamat. 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. At mag-aatin. Enting Kabisote. Ayan. Hello po Kuya Riboy. Sabi ni Enting Kabisote Channel. Kuya Riboy, hello daw. Sabi ni Enting Kabisote Channel TV. Ayan, Sis Joanne Parasidi, sister in the house. Thanks so much, Sisi. Reboy TV, maidlip muna bago magluto. Bigi lang ko Mama Norm, sabi ni Sir Reboy. Sige, Sir Reboy, thanks so much sa pabigi-bigi mo. Hello daw, sabi ni Inting Kabisote sa'yo, Sir Reboy TV. Ayan. Thanks so much, guys. Today is December 6 pa ngayon. 2020. Shout out, sabi ni Sir Boy. Shout out Inteng, sabi ni Sir Boy TV. Ayan, shout out daw. Inteng Kabisote Channel TV, sabi ni Sir Boy. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Inteng Kabisote TV. Ayan guys, pagka hindi nyo pa kadikit si Inteng Kabisote TV, pakilablabin nyo siya, yakapin dahil maginaw. Ayan, at Joanne Prasides, sabi ni Inting Kabisote TV channel. Ayan, si Joanne, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, si Sir Inting Kabisote. Ayan, lablabin mo na. At andyan din si Sir Boy TV. Yan yung mga yan yung mga pinakbet team. Ayan.
Hala, ang ingay naman dyan sa baba. May nag-aaway yata. Sis Joanne is still in the house. Thank you so much, Sisi. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 6 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Thanks so much sa 2 million na andyan. Salamat guys sa pagstay. At mag-a-attendance lang tayo kay Lolo. Attendance lang. Reboy TV, Inting Vlogs. Dikit na ako sa'yo, matagal na, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan Sir Reboy, si Inting Kabisuti is pinakbiktim yan. Rose Pindots Kitchen, tamsaklan po, sabi ni Rose Pindots Kitchen. Thanks so much, Sisi, sa patamsak mo. 4 million people in the house at saka sa 8 na tamsak. Thank you. Thank you so much, guys. Salamat, salamat. Maginaw. Giniginaw yung pa ako. Ano ba? Rose Pindots Kitchen, asaan ka po? Nasa ibang bansa ka po ba? Sisi. Ang ingay naman dyan sa baba.
5 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat. Enting Kabisuti TV, Dan po at Joanne Prasides, sabi ni Enting Kabisuti Channel TV. Ayan, sis Joanne. Dan na daw sa'yo si Enting Kabisuti Channel TV. MS Live Channel. Thanks so much, Sisi, for coming. Salamat. Ayan, may jacket ka na. Harang mami, sabi ni Inting Kabisuti Channel TV. Thanks so much sa mga paherang-herang dyan. Salamat guys sa mga paherang-herang nyo. Ayan, si Emmy's Life Channel ay yan si Emmy's Adventure, yung main channel niya. Sis Joanne Prasides, kung hindi mo pa kadikit si Emmy's Life Channel, siya si Emmy's Life Adventure, Emmy's Adventure. Ayan, tamsak dikit, sabi ni Emmy's Life Channel. Irene Balitaan, patamsak naman po premiere ni Madel Cruz. Salamat, sabi ni Irene Balitaan. Ayan guys, yung mga andyan na pinagpitim, kung hindi pa natamsakan si Madel Cruz, yung premiere niya bukas, pakitamsak naman guys. Ayan. Hi, Amy's Life Channel, sabi ni Inting Kabisuti Channel TV. Ayan, palagay ko Inting Kabisuti Channel TV, dikit na kayo ni Amy's Adventure. Ayan, LS din yung main ko, kaya ito gamit ko, hehe, sabi ni Inting. Oo. Ayan guys, naka LS din si Inting Vlogs. Siya si Inting Kabisuti Channel. Naka LS din siya ngayon. Kung gusto nyong mangisda, puntahan nyo rin yung LS niya, dahil maraming bago doon. Kung hindi pa kayo nakakapunta sa LS ni Inting Kabisuti Channel TV, isa na rin siyang monetized channel guys. Kaya pagka pumunta tayo doon, don't skip the herang para matulungan naman natin ang ating kapatid na si Inting Kabisuti Channel TV. Ayan, thank you so much guys sa 4 million people in the house. Ayan, magyakapan na kayo at maglablaban dahil maginaw. Kaya payakap din guys. Kung hindi nyo pa kadikit si host, sino ba ang hindi ko kadikit dito? Kadikit ko na yata lahat yung andito, walang bago. Yung premiere ni Madel bukas, anong oras? Wow, thanks so much Spired 14 sa yung pa-super chat for today. Ayan, may pa-super chat tayo for tonight. Guys, please support our super chatter for today, Miss Emmy's Adventure. Yan guys, thanks so much. Lablabin natin si Emmy's Adventure. Salamat Sisi. Salamat sa palipad. Hindi mo na kailangan magpalipad. Sana all may palipad. Hindi ko pa rin maano yung palipad ko. Hindi ko tawag doon. Hindi ko mabuksan yung octopus ko na pampalipad. Nagpapaturo na naman ako kanina, ayaw. Inting Kabisuti Channel TV, Dan Dikit, Tamsak at Irene Balitaan. Ayan, si Madel Cruz ang binaba ni Irene
balitaan. Ayan, Enteng Kabisuti Channel TV hang ulit mami, sabi ni ang sipag naman magpaharang-harang ni Brother Enteng. Ayan, kahit nag-ELS, andito siya nangingisda. Ayan, dikita nyo rin si Enteng Kabisuti Channel TV guys. Marami siyang mga alagad. Kung nagpaparami kayo ng bananas, dikita nyo si Enteng Vlogs. Yun ang ano niya. Yun ang main channel niya. Kaya lang ginagamit niya ngayon Enteng Kabisuti Channel TV kasi nag-ELS siya ngayon. Kaya ayan ang ginagamit niya. Madam Bridget Masbang, harang, sabi ni Madam Bridget Masbang. Thanks so much, Madam. Tamsakdan, sabi ni Madam Bridget. Thanks so much. Madam Bridget, kung hindi mo pa kadikit si AMS Adventure, please support our super chatter for tonight. Thanks so much po. Si Spirit 14 ay ang kanyang main channel ay si AMS Adventure. Katatapos lang niya kasing mag-LS din. Kaya hindi niya pwedeng baba yung bahay niya. Kaya yan, guys. Thanks so much. Salamat po sa pagpasok. Hi, at Bridget Masbang, sabi ni Enteng Kabisuti Channel TV. Yan, Madam Bridget Masbang, dikitan na rin natin si Enteng Kabisuti Channel TV. Ang kanyang main channel ay Enteng Vlogs. Ayan, baka hindi nyo pa siya kadikit. At si AMS Adventure or Super Chatter for tonight. Please support din po. Kailangan din niya ito ng WH. Naghahabol siya ng kanyang WH. Malapit na rin siyang graduate guys. Baka naman pwede nating tulungan ang ating super chatter for tonight, si Amy's Adventure. Ayan guys. Thanks so much, Amy. Salamat. Koisbu, tamsak Mama Norm, sabi ni Koisbu. Salamat sir. Salamat sa pagbalik sa aking bahay ulit. Harang pa po, sabi ni Koisbu. Thanks so much po sa mga paharang-harang. Salamat guys sa mga paharang-harang dyan.
Thank you so much, guys. Sa 3 million people in the house. Salamat po. Koisbo, always believe, sabi ni Koisbo. Opo, always believe po na nakuha natin yung ating minimithi, sir. Kasi always believe nga na talagang makukuha din natin yung ating mga minimithi sa buhay. Kaya yan ang inano ko. Busy lang, Mama Norms, still at work. Tambayan kita, sabi ni Koisbo. Salamat, sir. Salamat sa pabiji-biji nyo. Hi, Koisbo, sabi ni Inting Kabisuti Channel TV. Ayan. Pagka hindi mo pa kadikit, Sir Koisbo, si Inting Kabisuti Channel TV. Isa na rin siyang monetized channel, pero ang kanyang main channel ay si Inting Vlogs. Ayan. Thanks so much sa 5 million people in the house. Brigitte Musbang, may virtual heart po siya. Thanks so much, madam. Salamat po. Koisbo, hello, Kuya Enteng, sabi ni Koisbo. Brigitte Masbang at Enteng Kabisote, hello, sabi ni Madam Brigitte Masbang. Ayan. Magdikitan na kayo, guys. Baka hindi yung pakadikit ang isa't isa dyan. Guys, video lang muna ako. Nagpipintura lang, sabi ni Koisbo. Sige lang, sir. Sige lang. Ingat po sa work. At baka iba yung mapinturahan nyo. Ingat lang po. Salamat sa pabiji-biji nyo dyan. At saka sa patamsak nyo, sir. Thanks so much.
Thank you so much sa 3 million people in the house. Saka sa 13 na patamsak guys, salamat. Saka sa ating super chatter for tonight, Miss Amy's Adventure. Ayan guys, please support Amy's Adventure. Amy's Adventure Vlog, ang kanyang main channel. Ayan guys. Thanks so much, Amy's. Saya yung palipad. Thanks so much. Salamat, salamat. 3 million people in the house. Thanks so much guys sa mga pabiji-biji nyo dyan. Salamat, salamat. At ano lang ito guys, 1 hour lang na LS. Mag-attendance lang tayo kay Lolo. Every night guys, 10 o'clock. 1 hour. Para may attendance tayo kay Lolo. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nag-biji-biji dyan. Paramdam naman kayo para may kausap si host. At inaantok na din. Anong oras na? 10:35 PM dito sa Asia. Libisak, harang, sabi ni Libisak. Thanks so much Manang. Thanks for coming. Salamat po sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Thank you so much Manang. Manang ading ko. Thanks so much.
natatawa ako sa GC. Nagbabasa na lang ako. Five million people in the house. Thank you so much po. Manang Libisak, salamat sa palipad ulit. Salamat, Manang. Ayan guys, kung hindi pa natin kadikit si Libisak, dikitan na natin our super chatter for tonight. Ayan, Madam Bridget Masbang, baka hindi mo pa kadikit si Libisak. Ayan, pakadikitan na rin po. Isa na rin siyang monetized channel. Ang kanyang main channel guys is Livy's channel. Ayan, please support our super chatter for tonight, si Manang Levy's channel. Ayan guys, thanks so much sa 5 million people in the house. Salamat po. Ayan, nababa ng kanyang bahay si Livysak. Ayan guys, pakidikitan na rin si Livysak. Ayan, Kuis Boo, hello Ate Livis, busy lang ako, still at work, sabi ni Kuis Boo. Hello daw Ate Livis, sabi ni Kuis Boo. Ayan, still at work, nagbibigay lang si Sir Kuis Boo dahil nagpipintura daw. Ingat po sir, baka iba ang mapinturahan mo dyan. Hello Kuisbo, sabi ni Livysak. Ayan, Sir Kuisbo, hello daw, sabi ni Manang Livysak. Ingat po sir sa pagpipintura, baka iba ang mapinturahan. Livysak, kailan Kuisbo ang LS mo? Sabi ni Manang Livysak. Ayan Sir Kuisbo, kailan daw ang LS mo? Tanong ni Manang Livysak para mapuntahan ka rin namin kung anong oras po ang LS mo at anong araw. Manang Livysak, naka LS din si Inting Kabisuti.
Naka-LS din pero andito yung isang alagad niya. Marami siyang alagad. Six million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Salamat po. Madali ang LS lang po ito. Mga alagad ko busy. Koisbo. Indefinite pa po kaya ay baka Tuesday pa Pinas time 1 PM sabi ni Sir Koisbo. Ayan, Manang Levisak baka Tuesday 1 PM Pinas time po sabi ni Koisbo ang kanyang LS Manang Levisak. Mga alagad ko busy sabi ni Manang Levisak. Ayan, baka may mapuntahan naman yung mga alagad mo Manang na mga celebrity. Buti ka pa. Kailan yan Manang? Nakasama mo si Kolokoys. Kolokoys. Ano rin yun, Ilocano. Nasa US din siya. Diba? Sabi. Kaya nga, sana all. Sana all may makitang sikat. Kanina yun. Kaninang LS yun, Manang. Ang galing naman. Ang dami nyo. Sana makachamba rin. May mapuntahang LS na ganon. Bigatin. Madaling araw ay naghihilik. Naghihilik ang mga taga-Asia. Wag madaling araw. Iba kasi yung oras. Madaling araw. Grabe. Ang saya-saya. Ang saya-saya pagka ganon na may celebrity. Ang galing naman. Pero kami dito, wala. Nga dahil malakas ang hilik. Pambansang Kolokoy, grabe, sarap pakiramdam. Kaya nga po, nakasubscribe din ako sa kanya. Nung hindi pa ako nag-YouTube, palagi ko siyang pinapanood yung mga vlog nilang mag-asawa. Tapos yung natatawa ako sa pag-iilocano niya. Tapos nung nagprito daw siya ng tuyo doon sa US. Grabe. Ang ganda ng expression ng mukha niya. Tapos yung pagsasalita niya ng Ilocano. Nakakaaliw. Nakakatanggal stress. Yung mga vlogs niya. 1.7 million ang subs niya. Ay, laki. Ay, sana all. Pero ngayon, 1.7 na. Grabe. Talagang sikat na. Kaya sikat na rin si Manang Levis channel. Kasi nakahanay na sa mga sikat. Honey MG Vlog, down thumbs up host, sabi ni Honey MG Vlog. Thanks so much, Sisi Honey MG Vlog. Salamat sa patamsak mo. Libisak, galing diba na yung nakasama sa isang LS.
Galing, di ba, na yung makasama sa isang LS. Oo naman, manang. Ang ganda nga. Ganda kang tignan eh. Grabe. Talagang ano siya, nakakatawa. Tignan mo na lang yung expression ng mukha niya pagka nagsasalita. Talagang matatawa ka na. So, ayan, 7 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 15 na patamsak nyo, guys. Salamat po. Pumupunta sa akin ang host na pinuntahan niya. Ang galing naman. Sino yan, manang? Nakakasama namin pagka nag-i-alis ka? Oo, sino yun? Tutoy Bibo. Ay, nakaano rin ako. Dikit ko na rin si Tutoy Bibo ng New Zealand. Kaya lang, madaling araw naman. Madaling araw naman yung LS niya. Kayo lang ang makakapunta. Kung minsan kung naiihi ako ng madaling araw, napupuntahan ko rin si nakikita ko si Leah of Nimaga kung hindi ako makatulog. Nag-open ako ng YouTube. Nakikita ko si Leah of Nimaga na madaling araw din pala yung niya, yung LS niya. Di ba pinadikitan ko siya sa inyo, sabi ni Manang Libis. Oo, manang. Dinikitan ko na rin siya. AM ninyo. 9 AM. 9 AM dito ng... ba't hindi ko pa nakikita? MG Vlog. Kadikit ko na siya. Nadikitan ko na yon si Totoy Bibo. Oo, ako rin yung pinadikitan ni Manang noon. Nadikitan ko na rin. Sana mapuntahan din natin yung LS ni Totoy Bibo para makita rin natin si pambansang kamao. pambansang Kolokoy. Pambansang Kolokoy, hindi pambansang kamao. Pambansang kamao naman pala si Manny Pacquiao. Ito naman si pambansang Kolokoy. Pambansang Kolokoy. Akala ko yung i-premiere mo kanina, sis Honey, yung chatcha mo. Akala ko magchatchahan kayo doon. Si pala ang magpre-premiere nun, si Madel. Chat-chatcha.
Thanks so much guys sa 4 million people in the house. At saka sa 15 na patamsak nyo guys. Salamat. Salamat ng marami guys. At saka ang ating super chatter for tonight, si Libby Sak. Manang, salamat. At saka si Spirit 14. Siya si Amy's Adventure. Thanks so much sa mga palipad nyo. Salamat. And God bless you more po. Kay Totoy Bibo, ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, bibong gumalaw. Ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, bibong gumalaw. Yan, napapaindak na si Madel. Nakakaindak yung cha-cha ni Madel Cruz. At ayan, sinubukan ko ring sumayaw pero parehas na kaliwa ang paa. Hindi marunong sumayaw. Parang kawayan. Kawayan na pinatayo. Ayan, thanks so much sa 3 million people in the house is still there. Salamat po. So may na lang tayo guys, 8 minutes. Gawin natin 10 minutes more para saktong isang oras. Lampas natin ng 2 minutes para hindi mabawasan na yung isang oras. Thank you so much, Honey MG Vlog, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Manang Lebisak, salamat sa pag-stay at sa palipad mo. Thanks so much, Manang. God bless. Saka si Sir Koisbu, salamat din po sa pagdalaw. Si Inting Kabisuti Channel TV, thanks so much. Si Madam Brigitte Masbang, salamat po. Ayan, si Sis Joanne Prasedes, thanks so much si Joanne sa pagdalaw ulit. Saka kay Spirit 14, salamat po.
saka kay Amy's Life Channel, ayan, isa lang yan guys, saka kay Sir Riboy TV. Thanks so much Sir Riboy, nakatulog na yata si Sir Riboy. Saka si Irene Balitaan, thanks so much. Saka sino ba yung isang pumasok? Si Rose Pindot's Kitchen, ayan. Thanks so much guys sa inyong lahat na pumasok sa aking bahay ngayong gabi. Salamat. Sir Poise Boy still in the house. Thanks so much po sir. Within 6 minutes i-end ko na tong LS ko sir, kasi ano na 11 o'clock PM na dito at kailangan din nating magpahinga dahil super pagod at super puyat dahil nahihirapan na rin ako dito sa ano ko, sa inaalagaan kong matanda. Ang hirap ng alagaan kasi ganitong oras tulog na siya, tapos mamayang madaling araw gising na, hindi pa ako nakakatulog, kaya super puyat talaga ako dito. Nahihirapan na din ako, kaya ang hirap din pagka mag-ELS pa ako ng matagal. Wala na, talagang bagsak na yung katawan ko. Tapos may trabaho pa kinabukasan. Kaya nagwa 1 hour lang po ako ngayon para may attendance kay lolo. Dahil everyday naman na yan na attendance ko sa kanya. Kasi pagka namuni ka na at wala kang update kay lolo, hahanapan ka rin, kaya kailangan din pa rin nating mag-update. Kung walang ma-upload na video, kailangan mag-LS para may update kay lolo, may attendance kay lolo. Kois Boy still in the house. Thanks so much sir. Salamat po. Within 4 minutes i-end na natin tong LS na to para makatulog naman tayo, at yung mga iba dyan na hindi ba matutulog, makapag-support naman sa ibang mga dapat na suportahan guys, para magsuportahan tayo. Kung may naka-LS dyan na mga ka-GC, suportahan naman natin sila guys, kasi dito hindi na kami makakapag-support kasi 11 o'clock in the evening na dito.